Hi! Good evening. Tagal natin hindi nagkita. Tagal natin hindi nagkausap. Mga moms, kamusta na kayo? Ano nang kaganapan sa mga buhay-buhay natin dyan? Naano ko, nahagard ako ay. Bakit pala dito ako? Yan. Kasi po, yung aking against the light. Yung ilaw. Nagtira na naman kayo ng ano, ng ang tawag mo dito, yung sliced bread. Hi! Hulaan nyo, saan ba ako pupunta? Saan ba ako mabiyahe? Saan ba ako papuroon? Uy, saan ko na? Sige ba? Bala ka dyan. Basta ako, gutom na ako. Ay! Nagutom ako kasi. May pinuntahan po ako. Doon sa aking kaibigan at sa aking kasosyo. Kasosyo! Nag-dinner na ba kayo for tonight's video? Ano po tayo? Hi, Ate Teta Jate! Hulaan, secret muna. Ayoko muna mga ako. Baka yung iba mag-expect. Alam niyo na. Merry Christmas Trinidad. Hulaan nyo nga ako saan. Henry Oyo, hi. Sabi na Ate Tet, sa hinagoan na daw. Abangan. Remkan Hanli ng Angkara, Turkey! Anak. Sa bakit tsara? Uy, try mo to, masarap to. Ano yan? Tuyo? Tinapa. Ah, okay. Hi, Argel. Guwapa, Gid. Mas guwapa ka. Uy, yung order mo, Argel, nandito na. Dadaling ko na pala dyan. 3 polo, 4 na short. Ready na. Wilma coaching. Secret, Marikis. Hindi ko pa sasabihin. Rexy, Gayan. Yawa, wala kang lalaki. Sana all, kung meron. Kung meron naman, paalam ko sa inyo. Iseda Torres. Tama. Hindi, dapat, ay, kutsara nito. Na! Ayun. I have this anak ng tinapa. Or pupunta ka sex mo sa harating mo. Munti ka na magtama yung sinabi mo. Pero hindi ko siya nakita. Hindi ko kasama yung ex ko. Pero, napunta ako dun sa sister niya. Nag-usap kami kanina kasi meron kami pinag-usapang business. Galing naman ni Rex. Ni Rex. Angelica Bartolome, hello. Ate Jennifer ng Hong Kong, hello. Shout out. Sheila Colarina. Ang dami natin ngayon na. Wala. Opikiton. Sheila Colarina. Basta malalaman nyo. Malapit lang. Janet Bulaklak Lopez. Hindi ko pinapromote pero talaga masarap po siya. Nak tinapa. Mga sinasabi ng mga. Pala ko yung nanamalangin pala talaga yung pangalan. Nga. Kaya po. Sige po. Pagkira mo sa, check mo. Sumahan ka ba naman lagsa? Kasi yung iba, syempre na-allergy. Sa GI ka padulong. Paulong? Abangan. Marami kaming pupuntahan this coming November. Abangan. Ay, di ko pa pala sure. Ayoko na magsabi. Basta, ang dami. Kailangan na lang ng confirmation. So, pagdating namin doon sa farm, so kailangan namin mag-meeting. Diyan, Nolyora. Ads ba? Wow! Ate Angelica, thank you sa 500 stars. I love you. Oh my God, parang nabusog ako bigla. Salamat, Ate Angelica. Ay! Princess Lloydine. Ayan, shoutout nga pala. Nandun sa isang bag ko yung relo na regalo sa akin ni M-1 Collection. Guys, please do follow M-1 Collection. Social Crime Squad page and of course the Road Trippers. Thank you so much. Jenny Salen, hello.
Wala pa. May 500 stars na ako. Thank you, Ate Angelica. I love you. Alam mo, nabitin ako bigla. Yung iba ba kung may pa 50-50, baka naman. Saan ang Gora? Hulaan mo, Ate Edge. Maya naman tuhak. Manghang, gusto mo? Mahilig ka? Oh, may na. Magsisibalik ka naman kayo. Ma'am, sila na masarap na ulam. Ako. Charot. Jolina. Sino ba to? Jolina. Malapit na pero wala pang sked. Pero malapit na. Hi, Ate May! Ayan, follow nyo rin si Ate May ng Hong Kong. Kasama yung kanyang pamangkin. Asa na si Rowella? Thank you. Maria Arden Parabas. Balik ng Antipolo. Hi, Catherine Salas. Actually, naghanap ako ng sardinas. Pumayat ka. Totoo ba? Ang tagal mo lang ako hindi nakita, Ate Angelica. O nga, nasa hinaguan na si Marian. Ito ba sabi dapat magsasabay kami? Hindi kinaya. Kararating ko lang. Utol. Thank you. Hi, Claire Tribilia. 200 na tayo. Abang dami, ha? Ayan na nga. 200 na. Ginagabutin, hello. I think you're going to have sa... You think so? Nakakatuwa lang kasi ang daming pumapasok na project niya. Alam nyo, mga moms, please PM na kayo kung kailangan nyo ng host for your event dito sa Manila. You can directly contact me. Pwede kayong mag-PM sa akin agad. Gutom ako, Ate Ed, sila ko na ng halian, promise. Namin kong gutom. Kaya Eds, padala mo muna nga sa akin yung 5,000. Sige na, please. Pera muna ako. Hi, Gren. Bigyan mo akong baon, Gren. Hindi pa, basta. Wala nga akong ano. Wala din nasa lata. Sarap to. Banji Gomez. Di ba na? Wala lang yun. Wala na. Andito po ako sa bahay ko sa Antipolo. Wala pa akong schedule eh. Uy, 2:37 na tayo. Thank you, wow. Mga moms, baka may mga ads. Please don't skip the ads. I love you. Ako pa utang. Ako nga mangutang sa Ate Ed. Ikaw yung mayamang-mayaman kasi 18 na yung branch mo. Nagpapakaiba na alaga. Hi, Nang. Hi, Ayla. Hi, Andrew. Hi, Mars. Lovely. Hello. Pa-star naman kayo dyan. Uy, Drew, babawas naman ng ano mo dyan, Drew. Ayan na. Please do follow Rowella Unified Product and Services. Yan yung ano nila, yan yung mga extrang racket or pwedeng extrang pagkakitaan ng mga OFW. Actually, kahit naman sino pwede. Pero most of the OFW na nasa Hong Kong is ginagawa yan. So, PM nyo lamang po si Rowella Unified Product and Services for more details and information. Kagiwa Janice. Hi, Tita Celia. Ni ang Pablo Emiet Navarez. Sa tinya saan talaga? Ay. Ninang pa-star ka na, Ninang. Yung Ninang ko pong napaka-generous nandyan na. Ang aking second mom. Hi, Dyna! Dinosaur. Ninang, ano na ba? We have chicken and anak ng tinapa. Ito. This is the anak ng tinapa. Actually, ko siyang galing. Ay, hindi. Binigay ni Van. Ang dami niya kasing, supply. So, binawasan niya. Crop daw siya. Legit na business sa pang lifetime, Aussie.
PM lang kayo ha, kay Rowella Unified Product and Services. Bongge, alis ka mag-shopping kami nila Tita Celia. Bala kayo. Shout out. Saka punta, hindi ako marunong ng start. Pindutin mo, tapos ilagay mo yung bank account mo, ilagay mo lahat dito sa akin. Dali. Pinakita. Diba? Ligtas yung mga walang alam talaga pag hindi marunong. Tsaka legit, wala talaga alam yung tita ko yung sa mga ganyan-ganyan. Ayaw niya. Ayaw niya na banking, ano yun? Online banking, ayaw niya. Mas gusto niya pumila. Kasi nga naman, may privilege siya. Unahan agad siya. Senior naman na siya. Sige po. Kain pa? Bala ka dyan. Wow! Thank you, Ate Rowella. I love you. Mga moms, follow niyo sa Ate Rowella. Kung kayo naghahanap kayo ng extra income na pagkakakitaan, especially yung mga OFW, I know yung mga OFW natin, gusto talaga ng mga ganyang klaseng racket. Oo nga, ninang, Gcash na lang. Kahit 5,000 lang. Hold up, pero saan ka punta? To the moon. Road trip. Vroom vroom. Skirt skirt. Nan! What's happened? Tulong ba ata? Dito muna ako sa Manila. Basta ilang araw na lang. Makikita nyo na naman ako sa airport! Stop. Shout out road trippers! Si ano? Desiree. At saka si Eliseo. Bahala, makalumang tao rin. Thank you. Wow, May! Ate May, katotal, thank you. Silip lang ako may magluluto na. Huwag mo muna alisin, dahil na magluto ka, huwag mo na isasahog yung cellphone mo. Ramdem. Follow nyo na rin yan si Dinah, nasa Hong Kong yan. Mga taga Hong Kong, ang saya niya, no? Paano kaya kung buong community ng Hong Kong na magkakakilala? Filipino. Sabog yun, no? Ang ingay nun, for sure. Pwede ka lang tumakbong kapag tam. May pakpak ka pala. Hindi, wag na. Parang tanga to. Breast. Ano yung best dito? Wala naman ako nun. Pwede yan eh. Ito na lang. Thank you, Ate May. I love you. Uy, kayo, nag-dinner na ba kayo? Oo, pa-follow nyo yun sa si Dinah Dichoso. Dapat ganon. Dinosaur Marie. Para medyo catchy. Mga mams, may ads ba kayo lumalabas dyan sa inyo? Comment down below naman, please. Pati tita ko po, Tita Mirna Villanueva. Mirna Villanueva, ang lolang hardinera. Follow mo daw si Tita Mirna. Thank you, Ate May. Ate page. I love you too, Ate Dinah. Merong ads. Yay! Sana marami lumabas. Balik ka na, San Heidi Ecobin.
Babalik na ba ako ng saan? Pero wala pa akong date. Nakatatlong ads na po ako. Wow, thank you Remcan Hanley. I love you. Alam niyo na gagawin pag nakakita kayo ng pindutin nyo. Huwag yung X ha. Pindutin nyo para mag-appear. Ba't wala lumalabas sa anak? Nanood ako ah. Hindi ko kasi nanood. May mga ganyan talaga ni. Try mo ba? May regalo sa akin yung aking brother. Bukas i-upload ko po. Abangan nyo. Hindi siya umabot ng birthday ko. Actually, birthday ni mama yun. Trisha Gandula. Andito ako sa Antipolo. Sige po lang kayo. Ayun lang. Wala pa akong scared talaga. Pero babalik na po ako na saan. Hi, Chef! Lechon manok. Lechon manoka. Hi, Chef. I'm using the, the dining table that you given to me. Wow. Thank you sa gift. Ay, ito pala, tinan nyo. May ads. Pindutin nyo siya. Yan. Pag nag-appear na siya, pwede na kayong mag-back. Hi, Ate Rowella. Thank you, Hana, sa pagkasal pa din, Bami. Andito na ako. Kamusta, Chef? Napaka-busy mo ngayon. Sayang, Trisha. Alam mo ba, nung bumiyahe ako ng Pangasinan, dali lang. Iniisip kong mag-stop over ng Dagupan. Diyan ko balak mag-stay. Kasi, anong oras na ako makakarating ng Labrador? Like, parang mga alas 2 na yata ng madaling araw. So, alanganin. So, plano ko talaga nun, magpunta na lang ng, sabihin pala ako sa Yusef, mag-stay ako ng Dagupan. Ano ba? Parang hindi ko matuloy-tuloy yung kwento. Kasi ting ako hindi ako makapag-focus. Mag-stay sana ako ng Dagupan. Kasi may mga friends din ako dyan na nag-work sa mga comedy bar dyan sa Dagupan. Sila Dimples, sila Pukita, nandyan sila. So, plano ko sana. Kaya lang inisip ko, baka malasing ako and mapainom ako. Kinabukasan, mahirapan na naman ako mag-adjust sa schedule. Kasi tatravel na naman ang may init papunta ng Labrador, tapos babalik na naman ako. Kaya sabi ko, diretso na ako ng Labrador. From Manila, diretso ng Labrador, bago mag-Sual and Alaminos, yung bayan ng papa ko. Then, kinaumagahan, dumalo agad ako sa puntod ng papa ko, pinaayos yung, katawagan ko pala yung pinsan ko kung andun na yung lapida niya. Lapida nila ni papa niya, sila papa. Tapos, after nun, dumiretso na ako ng Manawag. Nagsimba ako from Manawag. Nag-ano ko ng kandila. Bumili ako ng, ito, yung Last Supper. Ayan na siya. Yung Last Supper, nabili ko na siya sa Manawag. And yung Our Lady of Manawag, nakabili din ako. Then, after Manawag, pumunta ako ng Mapandan. Dumalo naman ako sa puntod ng lolo't lola ko. Yun yung mga magulang ni mama. Then, after nun, pumunta ako sa Mangaldan, sa lupa ni mama, kung nasaan nandun yung kuya niya, yung hipag niya, yung mga kapatid niya, ng mama ko.
dinalo ko yung farm ni mama. So, ayun, matataas na yung mga talahib and all. So, medyo medyo masukal na. So, kailangan na siya ipalinis. Then, umuwi na ako agad na Manila. Though, plano ko talaga magstay sana ng Dagupan. Kaya kasi ang dami ko rin dala nun. Pinauwian ako ng tita ko. Tita Mirna Villanueva, follow nyo siya. Ng bayabas. Mga kalamansi nilagay mo. Lahat pala nauna sa akin to. Anyway, masarap ang bayabas sa morning kasi isang ganito, katumbas na siya ng napakataas na dosage ng vitamin C. Dapat ikaw kumakain ka na ampalaya. Pampalino ng mata. Hindi naman yan ampalaya eh. Ay kalabasa. Dapat kumain ka ng kalabasa. Para lumino yung paningin mo. Yung pananaw mo na hindi na siya yung hindi na ikaw yung mahal niya. Hoy, maratang Bala nga kayo dyan. Jambanak, hello. Chef, maybe next week. Then, babalik din ako rito ng mga second week of December, siguro. Hopefully, kasi meron tayong mga client for December. So, sana magtuloy-tuloy yun. I'm still open for any offer. Kung kailangan nyo po ako as a host sa inyong mga events, sa inyong family gatherings, kasal, anniversary, birthday, Christmas party, reunion, divorce, yan. Pwede natin i-celebrate yan. Yes, kailangan mo i-celebrate yan kasi single ka. No, kung nawala ka na doon sa relasyon na ayaw mo na. Diba? Dito lang naman sa Pilipinas, big issue kapag na-divorce ka. Well, dapat hindi nga nagiging big issue yun. Kumaga dapat nga mas i-celebrate yun. Kasi, di ba, natigil ka na, nalayo ka na dun sa taong, yung napalayo ka na or nagkahiwalay na kayo ng maling taong una mong pinili. Di ba? So, pwede ka pa rin naman magkaroon ng second chance, third chance, fourth chance. So, divorce lang pag may pera. Kung wala, tiisin mo yung ugali ng isa't isa, ha? Huwag mo masyadong choosy. Mahal kaya ng divorce dito sa Pilipinas. Wala mo divorce. Office CCB. Meron, di ba? May mga nadi-divorce. Meron dito. Pero siguro mabagal ganun. Imposibleng, alam nga naman dito kayo kinasal, tapos si US ang mag-approve na divorce na kayo. Ano to? May katotal, hello. Jocelyn Cadot. Shower out. Ayan, may mga ads po mga moms ha. Papakita ko sa inyo. Simple lang ang gagawin ninyo, mga mamshi. Pindutin nyo lang po yung mismong yan, ads. Lalabas siya. Yan, pak. Then, scroll up. Ay, ano ba? Pag na-complete na po yung feature na nakikita nyo, pwede na kayo mag-back. Kahit wag nyo na pong i-download. Dito ako sa Lucao.me, nag-work ako sa Cake Decorator for me. Kamusta naman kay Ate Mia, Ate Rhea, Jigjig, Oyong, Hana, at hindi ka Madam Brenda. Trisha Gandula, gusto mo sa buo na lang? Ang mga bakla, kumusta raw kayo? Huwag ko na isa-isahin, ha? Kapoy, oy. Uy, dyan ako sa Lucao dati, sa may Rubis. Dyan ako lagi i-event. Kinukuha ako dyan ng manager dati kasi pagkada may event sila, ako yung binibenta niya. So, from Manila, lumilipad pa ako ng Dagupan. Ay, hindi naman lumilipad. Bumabiyahe. Wala po divorce sa atin, legal separation po ang meron tayo. Okay. Ayun daw. Legal separation. Sorry, Alex Gonzaga. Uy, totoo ba? Ayun mo, Gonzaga, Alex. Emma Gardon. Wala po divorce sa Pinas. Ayan. Diba? Dito lang sa Pilipinas, walang divorce. Pero ang pakikipagkabitan, ginagawang legal. Tatapang ng mga kabit, harap-harapan. Annulment tayo ay legal separation. Hindi pa na-approve ang divorce. Diba? Kawawa yung mga taong nagpapanggap na nagmamahalan. I'm sorry to say ha, hindi porket sinabi ko sang-ayon ako sa divorce, what do you call this? Hindi na ako naniniwala dun sa sinasabi ng ating relihiyon. It's just, to be fair din naman, bilang tao, di ba? Una sa lahat, naging maganda naman ang simula ng lahat ng relasyon. So, magkakaroon ka talaga ng mga reasons para magkahiwalay kayo. Hanap muna tayo ng mamahali. Ayun na nga, Bakit ako nagpapaliwanag? Akala mo talaga may kasintahan ako, napakakapal ang mukha.
meron sa Pinas. O basta, sa mga nagpa-divorce, sa mga nag-annulment, sa mga legal separation, whatever it is, sa isang normal na tao, ang tawag dyan, hiwalay na kayo. Tawagin mong divorce yan, annulled, tawagin mo pa mga legal separation yan. Ang bottom line is hiwalay. Hiwalay na kayo. Yun. Ami Aquino pa, Ilocano, hindi. Pangasinense. Kasi ang mama, Mangaldan, ang Papa Labrador. Pero more on bakla. Hindi pa Ilocano. Coffee. Me. Pag may ano ka na, sabi mo lang iiwan mo na bahay mo, ganda na kaya. Hindi, bibit-biting ko siya. Lalagay ko sa maleta, Ate Isabelita Reyes. Mabalik naman po ako, kayo naman. True, mas mabilis ang process ng divorce kaysa annulment. Takes many years pa. Norse Ruizo. Kasi baka nag-ano sila eh. Nag-ano sila na, hindi maaayos pa yan. Ano pinakaibang divorce? Ako nga, ano nga ba pinakaiba ng divorce sa annulment? Sige nga, paki-explain nyo nga sa akin dito. Go mga moms, gusto ko yan. Pag-usapan natin yan. Ano pinakaiba ng divorce at annulment? Eh di ba pares lang din naman sila maghihiwalay? Pag red flag na hiwalay na ang puti sa decolor. Hala. Baka yung process. Pag red flag, ang ibig sabihin niya, dapat na mag-napkin. Hi, Ate Ja Martinez. Dito lang, somewhere in Rizal lang din. Meron lang akong dapat asikasihin bago ako pumunta ng Hinaguan Farm. Spelling, ma'am, si GM pinakaiba. Maganda yan, LB, gunting. Pasalamat ka, malayo ka sa akin. Kundi guguntingin talaga kita. Ako nang gigigil na ako sa iyo. Gusto ko yung mga ganyang opinion ninyo. Pinakaiba ng divorce annulment spelling. Tama nga naman. May point ka dyan, LB. Huwag ka lang magpapakita sa akin, kukurutin kita sa singit. Nanggigigil ako sa iyo. Kasi, speaking of singit, yawa to si Gwen, no? May pinost na picture. Ako daw yon, sira ulo. Una salatang haba-haba ng legs nun. Ha? An annulment declares the marriage was never valid, while a divorce legally concludes a valid marriage. Also, bala kayo. Ang suma total niyan sa huli pa rin, hiwalay na kayo. Kukunin ng kukurutin na nila. Ang hirap nun ha, parang yung buong katawan mo, ang tingin sa'yo, dry na kuko. Ang ganda ng nails. Jacqueline! Kananen! Mukha pa rin ba siyang cake yung mga moms? Ba't hindi sumasanggin? Sumasanggin, sakit. Pero wala na. Nakasanayan ko na lang kahit masakit. Lagi naman ako nasasaktan sa kanya. Char mga moms. Uy, naka 550 stars na ako. Nakakaiyak. 550 lang. Dagdagan niyo naman ako. Alam niyo, hindi ko na nakukuha yung mga sahod ko last month. Nga. Maria Asay, ma'am, siya kamusta natin sa padala mo, umuwi ako ng pinasasod ko rin. Ba't hindi mo ako binigyan? Masa ka natin, Maria Asay? Mag-miyam ka sa akin, ano ba nangyari sa'yo? Ano yung nasuot mo? Namiss ka na ni Miss Gwen Comang? Hindi. Ako hindi ko namimiss yung mga ganong amoy. Alam mo, kaibigan ko siya, pero ang sakit-sakit na sa ilong. Si Gwen, yung amoy niya, yung alam mo yung umulan, tapos biglang uminit, tapos humingaw yung lupa. Abaw! Charot. Alam mo, mag-live-in na lang kayo, huwag na magpakasa, maghiwalay pa rin. Esel Akdal. At saka nung ganun, no, yung magsasama lang, magli-live-in lang kayo. Tapos sasabihin na naman, kukundinahin ng simbahan na iba pa rin kapag merong sagradong blessing mula sa Panginoon. Totoo naman yun. Totoo naman yun. Ang hugot. Safety pose. Ano na, Mama Raymar? Magpaano ba star? Baka naman, sabi mo naman kay Mami Kay, uy. Sige na ba? Kahit 500 star lang. Sige na, magpunta na ako dyan. 500 stars lang. Dili. Totoo ba may amoy? May amoy, tapos yung lasa, sabay na. Nakakaamoy na ba kayo nung binabad na damit? Tapos naulan na, tapos hindi nyo nabalawan ng 1 linggo? Mga ganon. Ate Maria Asay naman, alam mo, Ate Maria Asay, nakaka-offend yun. Charot. Umuwi ka ng Undas, tapos nakabalik ka na agad ng Japan. Sayang, di ka man lang namin nakita. Thank you, Zep. Never mo see for 150 stars. I love you. Spray mo ng Downy si Gwen, Ma'am Shi. Alam mo, kahit ibabad mo siya sa Downy, atin na lang, ang baho ni Gwen. Huwag na sana
Tinan mo ha, 200k nanonood. Sana hindi maging 400 or 800. Kasi syempre, yung 200, ikukwento niya yan. Diba? Kasi maging 800 na. Mama Raymar Pabalinas, ang tunay na kaakit-akit, kahali-halimuyak. Yan. Ang tunay na binabalik-balikan at habuli ng mga kalalakihan dyan sa bayan ng Hasaan. Ang tunay na reyna at Diyosa ng mga balasador. Ganon! Thursday Maala Ruizo. Hala! Ako nyo itagyan dito si Gwen. Ako, ramdam ko na talaga. Ramdam ko talaga, aawayin niya ako dito sa live. Thank you. Uy, 600 na yung stars ko. Nakakaiyak. Hindi nyo kaya gawing 2,000 stars yan. Uy, ano ba? Naiiyak ako. Joanjo. Musta, Joanjo? Ngayon na kita ulit nakita. Ate Almocateb, hello. Marigold Makuha is also watching. Ate Dorigo. Si Mama Maria Asay, hindi man lang nagparamdam. Dito pala sa Pilipinas nakaraan. Hindi naman po ako manghihinga ng chocolate eh. Lapad lang, lapad. Meron ads. Uy, tapos ka na ba? Kain pa! May kanin pa eh. Dito hindi ako nagpapatira talaga sa rice cooker ng kanin. Inuwi yung rice cooker. Kaya every week meron akong bagong rice cooker. Makayaman mo. Yes, ayan na. Jenny Escalikas. Ano, nabisi po ang pagkatid sundo sa anak. Uy, may mga ads mga moms. Huwag nyo na maalisin. Nabisi sa pagkatid sundo sa anak. 24 hours siya sa school? Mercy Marcos. Hello. Kamusta na Jenny Escalikas? Uy, pa-star naman. Palambing naman ang star. Uy, mga moms. Sige na. Kahit pa 50-50 lang. Uy, sige na. Narinig niyo yung tunog na yun. Mercy Lastimosa. 43! Yung bata. Donata Sabilio, hi. Ate Mirasol Macaraeg. Yaw, ang ingay natin. Ano ba yun? Ingay. Ilan daw din mag-bake ka? Oo. Thank you, Ate Jenny. Mga moms, may mga ads. Baka naman inaalis ninyo. Huwag Saan ba naman. yun sa Facebook? Page. Sa page. Balikan na ulit ng hinaguan. Maria Elena Gonzalez. Abangan. Wala muna ako sa ano. Wala, hindi pa ako maghinaguan. Pero malapit na. Gigi Ocampos Dakyado. Ha? Uy, motor mo. Hilo daw. Hindi na, nakagilid yung motor ko. Sino? Lumabas ka muna. Lumabas ka muna, magmarites ka rin dito. Uy, yawa. Nakalimutan ko yung binyag. Nakakahiya. Uy. Ano na si Mike? Andun? Mama Raymar, nawala ka na naman agad. Bakit puro ito yung lumalabas? Kinakabahan ako. Agena Binuya, magandang gabi. Hello, madlampi po, mabuhay. Pakain na po ito. Salamat. Wala pa ako may nakita na ads mo. Ala, bakit? Dito ano na siya, di mo? Ate Hazel Agasca, ano na? Grabe ka naman. Nanggagalaiti ka agad. O bakit may mga nakadikit naman sa bintana? Ano na naman yung mga advertisement na yun? Ewan ko. Guys, please also do follow Hazel Agasca sa kanya account. Thank you so much. Ayan o, ang dami na natin mga ads. Ay, bakit hindi yung message? I love you too. Uy, wag ka na magpa-star, Ate Hazel. Ito naman, 400 na lang kulang ko. Huwag mo nang buuin yung 1,000 stars. Sige na.
Personal account ito. Oo, alam ko. Kasi kung di personal account yan, dapat nagsasayaw ka na kasama ng mga hayop. Ayan, may ads. O kaya sumasayaw ka na nakasama ng ano, naka-background ka dun sa my reels mo. Thank you. Mga moms, yung mga hindi na ako makapag-purchase, momshi. Okay lang, ate. Okay lang, kahit huwag mo na i-Gcash. 0930-1025760. Actually, ipapakita ko na sa inyo. Kasi, kanina umalis ako and I went to ano, sino ba to? Bian. Nakapamili na ako ng mga paninda ko para sa Hinaguan Farm. So, andyan na siya. Hello, inaanak. O, di ba nagkaroon ka pa ng ninang? So, I have here some of the, actually, first batch pa lang to. Kaya kulang pa talaga ako. Ate May, kulang pa talaga ako, Ate May. So, nandito na yung iba. Ay, yung iba rito kasi ano ko na. Ay, alam ko na, since marami na kayo. O, imahin nyo muna, dali. Para na sa ganun. Tawag marami tayo. Imahin nyo na muna, para na sa ganun. Makabili ako ng bago, tapos madadala ko sa farm. Dali, para madagdagan ako. Yung mga may gusto ha, yung Hinaguan t-shirt ko na itim, pinapagawa ko na siya ngayon sa aking supplier. So, ay! Uy, nagsaging ka. Mga ma'am, sige na ba? May magmamay ba? Kasi kung wala, hindi ko to i-dispose. Hindi ko to ipapakita. Bahala kayo. May nabili kami. Pinabili ako kanina. Ang ganda. Nung nakita ko sa hangar, talaga hindi ko siya tinantanan. Sabi ko sa driver, balik! Ang ganda. Liwanak na. Kaya lang baho. Okay. Yes. Alam mo naman ako eh. I love my, Sa mga gustong mag-mine ha, guys, please mag-mine na kayo. This is a very good opportunity for you guys para makapag-avail ng product ko. Ito rin, nabili ko rin. Tadaan! Mga pang-show ko yan, pang-top. Para meron akong pang-top. Tinabi mo na yung beroka. Ay, hindi na dyan. Tadaan! O, diba? Ganda. Mga pang-show ko. Kasi kapag tinatamad na po akong mag-dress, yun na yung susutin ko. Ay! Bumili akong medyas ko yun. Ay, mga mams, press 1 yung mga magmamine. Press 1. Tingnan nyo, Meron akong ganito. Ano ba naman, syempre, pag tumatanda ka na, yung mga damig-damig sa katawan, kailangan na natin yan. And of course, may vitamins, Beroka. Baka naman, Beroka Philippines. The rest is the bahay. Ready na ba kayo mag-mine? Naku, parang nawala na sila bigla. Nung sinabi ko magmaminean na, nawala na sila. Nakakalungkot lang, alam mo ba yun? Mga ma'am, sige na. Magkano yung mga jacket na yan? Hindi ko yung pinapamine. Ito yung ipapamine ko. Pinakita ko lang kasi pang show ko. Ito rin, mga nabili ko lang sa okay ng tiga 800. So, gusto nyo pong i-mine. Pero magdating na. Ayan, kaya na. Mga mams, mag-mine na kayo, ha? Parang kulang yung bag natin. Ha? Hindi, ano pa? Yung ano. Sino nga ako nandito? Saan siya nabibili? Sa Taytay ba? Hindi po. Nabibili ko po siya sa tindera. I'm back, Mamshi. Ate Hazel, mag-mine ka na. Ito na, game. Simulan na natin. Dito pa yung mga ano kong medyas ko. Kasi nung nakaraan, pinaltos ako doon, nawalan ako ng medyas. Yung mga magmamine, imay nyo na ha. Ako nanggigigil ako sa inyo. Fresh na fresh to, Kapupunta ko na sa supplier ko. Kunin nyo na. Anong gusto nyo? Haha. Meron akong isang set ng bedsheet. Ito ay no lukot. Ito legit to ha. Ay, papakita ko sa inyo. Ay, kaya lang kasi baka malaki yung size nito.
Meron na siyang 4 na punda na kasama. No lukot po ito mga moms. No lukot. Ba't may mga nag-angry yung nakapin? Hayaan mo na sila. Kasi nga hindi sila masaya para sa akin. Hayaan mo na. Ayoko magmura. Ha? Kung nyo kung tinitrigger, ako nagigigil na naman ako sa inyo mga basher kayo ha. Bahala kayo mambash! Gawaan mo ha. Ayan, so ito yung aking no gusot. Asan ba yung size ng single? Ito yata is for queen. Oh my god. Bakit butat? May teeth meat. Butat yung itim. So, ito yung red. Huwag na nga to. Doon na nga lang to sa farm. Pasalubong ko na nga lang to doon para doon namin gagamitin sa aming mga bed. Chocolate. Durog na to. Ano, sino magmamine? Mga shorts. Ito magandang klase po ito. Napakaganda nito. 500 isa free shipping nationwide. Ang OA. Ang OA ng 500 isa. Mga moms, large to XL. Pwede din siyang sa medium kasi ang mga boys ganyan magtupi. Tapos, ganito rin hanggang ganyan. Ganyan sila mag-short. Ganyan sila mag-short. Alam ko yan, kaya wag niyo akong questionin kasi ako nagtatanggal ng buhol. Jumpsuit. Wala tayong jumpsuit. Swimsuit. Naamay dire. Pang small, ate. Magkano yung ma'am si bedsheet? Meron ako, abangan nyo. Nagpapatahi na ako. Nagpapagawa na ako ng mga bedsheet na no lukot. Kagaya nung sa akin. Pero iba-iba lang yung print. Kaya lang yung print niya, kung ano na available doon, kunyari sa ano lang, sa single, yun lang talaga. Yun na yun. Wala siyang ganun sa queen, wala siyang ganun sa double. Wala po. Pila niya? Ay, sorry. Itong shirt na to, 300. 300 isa, maganda yung print nito sa gilid, oh. Magugustuhan to ng mga jowa nyo, lalo na kung sa tingin ninyo ay nagloloko sila. Pag sunod nyo to, magiging loyal siya sa inyo. Bilhin nyo na. 300 each. 3, 6, 9, 12. 1, 2. O, 1, 5 na lang, 4. Ay, 1, 2 pala, 1, 2. Sabi, budol to si Mamsi. Sorry. Mali ang computation, nabusog. Siyempre, alam nyo naman pag hyper. Mga Mams, imay nyo na. 300 each, 1, 2, large to XL, pwede. I guess, large to XL, pwede to, mga moms. Moms, kailangan nga ikaw balik sa hinagawa. Wala pa Ate Lynn Nunez, bigyan mo ako pamili ticket, bukas na bukas lilipad tayo. Ate Lynn. Mga moms, imayin nyo na. 300 each. Magandang klase po ito, oh. Mas maganda pa to sa relasyon ninyong dalawa. Bumili nyo na. 300 each. 300 each, mga moms. Iba-ibang kulay. May gray, may brown, may black, and white. 300 each. Ano na? Pagalawin nyo yung baso. Parang ganda. Parang gigigil ako sa'yo, ha? May long sleeve ka na, ha? Hi, Ate Annalyn Adlawan. Ganda, no? Kapal, ganda. Tsaka makapal yung tela. Kaya hindi siya masama sa 300. Panalo na sila dito. 300 na lang, mga moms. 1, 2, 4. Huwag na kayo tumawad, please lang. 1.5, oh. Kasama na, shipping fee. Oh. Laban na natin yan, oh. Eto, mga moms. Dito naman ay tig to 250. Ito maganda to sa mga binatilyo ninyong anak. May hugot si Mami. Ganun na nga. Kaya bago pa kayo hugutan, ibaon nyo na to. Imayin nyo na, imayin. Mga moms. Ito, 250 each, Lacoste short. Maganda to panlakad ng mga anak ninyo, mga binatilyo. No, ages. Depende. Kasi meron akong kilala.
15, pero parang mga 6-footer na. Meron naman 18. Kala mo naman, elementary pa rin, o high school yung height. O, ayan. So, kung yung anak nyo sa tingin nyo kasha, or sa inyong asawa, yan, 250 na lang po ito, lakos. Maganda po yung buhaya nito. Maganda po yung ngipin ng buhaya dito, naka-brace, mga moms. Yan, nakagandahan yan. Naka-brace. Naka-veneer yung baba, naka-brace yung taas. 250 each, mga moms. Meron tayong navy blue. What's this? Off-white. Navy blue stripe. Black and white. We have pink. And mint green. May na kayo, nanonood na lang sila talaga. Tuwang-tuwa ako sa mga trip ninyo. Ito mas mura, 200. Short, neck short. Kasi mga boys ngayon, pag sinuot nila yan, pag inangat ko yung t-shirt nila, nakaganyan pa siya. So, ganyan sila mag-short ngayon. Shein po to, ha? Mga Shein product. Shein Magdayaw. Uy, ano ba? Para kayong tanga. Sige na. Yan yung mga print niya, Stretchable yan, mga ma'am. Saka makapal yung tela nito. Ano ka ba? Mas makapal pa to sa mukha ng ex mo na niloko ka tapos pinapalit ka doon sa... Ano ito? Ayan, tsaka ang kagandahan nito, mga moms, mabilis lang po siyang ibaba. So, hindi kayo mahihirapan. Available na, mga moms! Sige na. Gusto niyo free shipping? Pag nag-avail kayo, may libre kayong panty. Yung panty po na ginagamit ko. Meron pa tayong mga long dresses para sa mga momshies. Ay, ano na pala to? 150, sorry. Ano na? Hindi naman kayo namamansin eh. Ayaw nyo naman ako pansinin eh. Ate Hazel, ilan sa'yo? Kunin mo na lahat? Actually, ang daming short. Wala pala akong mga dress. Ang ganda rin ito, kakapal. Look ako, wave. Ayun na, yung ganyan yun. Wala yung mga dress. Diba? Kaya ako nai-easy. Masaya yung ano. Ito, panlakad kasi. Ito naman pwede kasi pambahay, pang basketball. Pero parehas sila. Ay, hindi. 250 rin yata. Ito mga mama siya, mga dress ng nanay. Tchadan! Ayaw nyo naman eh. Mamaya na nga lang. Para maayos ko na yung mga ano ko. Lalagyan ko na siya ng mga code kung magkano siya. Mama ko. Ayaw nga pala yung mga damit ng mama ko. Pamigay ko na lang sa mga kapitbahay. May gusto po ba humingi ng damit ng mama ko? Sabihin nyo lang. May, pamimigay ko na yung damit mo, ha? Hindi ka nagsindi ng kandila ni mother? Baba na yung isa may lalagyan ko sa undo. Wala na. Uy, kapag meron ka na, sabihin mo lang. Ganda nito ang mga dress ng namin. Pambahay po. Pantulog, pang-honeymoon, gano'n. Parang tanga. Asa na kaya yung ano? Ayun. Siya mga moms. Tutalain nyo na ako kausapin. Okay lang. Thank you sa nagbigay ng 600 stars. Maraming salamat sa inyo. Kung sino-sino naman po kayo, I love you all. Thank you. Ayusin ko na yung later. Punta ka Antipolo Saturday. Diyan ka pa ba? Yun ang hindi ko sure sis. Saturday. Ano na ba ngayon?
7, 8, 9, 10, 11. 11 ba yun? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Baka malaman nila kung kailan ako biyahe. Dito pa ako, Sisi. Punta ka ba? Halika. Catherine Villacarta, hello! Basta, abangan nyo po yung aking mga expandex na bedsheet. Stretchable po to, no lukot. Ito legit talaga to, mga moms. O, di balita mo naman ng kandila? Parang ganito pa. Oh, yun. Ano ba talaga? Abangan nyo po yan, mga moms. May 4 na punda na po yan. So, kaya medyo siya, medyo iba yung presyo ko kumpara sa ibang nagtitinda yan. Pero kasi ako, at least, direkta po ako. No? Kaya yung tahi, goods. Yung tela, goods. So, meron akong black dito, blue at saka red. May mga plain ako at meron din mga printed. So, abangan nyo po yan. O, punta ako from Antipolo Church. Paano punta dyan sa Cogill? May tricycle doon. Kung nasa Antipolo Church ka na, merong Goldilocks doon. Doon sa Goldilocks na yon, sakayan yun ng tricycle pababa sa amin. Sabihin mo, sa gate 2 ka lang. So, pagbaba mo ng gate 2, tsaka mo ko tawagan. Hi, Mama MJ! Akala ko si MJ. MJ Panes! Hello! So, yun. From there, tawagan mo na ako. Jessie Birdie ng Valenzuela City. Venezuela. Dami kong labahan na naman. Ayaw niya maglaban. Hindi ko lang. Hindi mo nagsasabi. Ikaw na lang. Para may maiwan ako allowance mo. Ay, may allowance naman siya. Bodol is real. Hala, kawawa naman yung ano ko. Nayupi siya. Susagin. Magkano yung bedsheet, ma'am, single? Na, syempre pag single, alam mo yan, mas mahal. Mas mahal pag single kasi nag-iisa ka lang sa buhay. Namiss kita. Ay, Romel, parang kanta nga. Parang iba na yung Malaysia na yan, ha? Malalaman nyo po, ko pa, kinokosting ko pa. Kukunin mo na ba? Kunin mo na to, 700 na lang. Free shipping na. Taga-saka sa Manila, ipapadeliver ko na. King and Queen. Wala akong King and Queen. Ang alam ko, Queen lang yun nandito. Yung red yata is Queen. Ipa-deliver ko na ngayon. Huwag nyo kung hinahamon, may rider ako sa harapan ko. Kahit nasa kayo sa Pilipinas, kaya daw niya. Andito kami sa Albay. Oh. Kaya niya yan. Huwag niya siya Albay. Hi, DM! Wala akong king eh. Queen lang. I think pwede na rin yung queen sa king. Kasi wala ka namang tatawaging king, di ba? Kung wala siyang queen. Dami ka na ni Ma'am. Parang tanga. Hala, yung saging. Naunsa man ni oy. DM Bagaloyos. Hello. Bahala ka dyan, nak. Magkakalat na naman ako. Ito mga labaw. Ay! Shoota ka. Dito pala to. Nahanap ba naman? Walang white color. Sige, ganito DM. I-PM mo ako ngayon. Sabi mo ka ng mga request mo. Ihahabol ko. Basta sure mong bibili mo. Ha? Tapos may ipa-deliver. Sa location mo, DM, Bagaloyos. Tingnan mo, karami yung choice. Nabili ko. Kasi mostly sa mga buyer ko doon sa Hinaguan, lalaki. Yung binabayad ko sa kanila. Hoy! Palubog ang negosyo! Sulitay na. Nagpabili sa Ate Van. Mga pang Victoria's Secret ang laban. At papahatid ko sana sa iyo ulit sa Riverfront, sabay. Kaya lang, wala pa pala siya dun. Mamaya pa. Dito ko PMCDO ako. Okay, Ate DM. Pwede. Kaya naman madaling araw pa yung mga 2 or 3 pagdating. Doon lang naman ako. Diba?
Naka-order na ako kay Gwen ng perfume. Isabay mo na? Okay na ilang pa. Kunin mo na itong isang red. Para may, ay hindi kasi plano ko talaga itong mga plain ilagay sa ano eh. Ilagay sa hinaguan eh. Kasi maganda siya. Para ano ba? Malinis lang tignan. Puro mga plain. Kaya lang, iba kasi queen size. Eh ano lang eh, family size yung sa hinaguan eh. Ilan DM? I-PM mo ko ngayon dito. Oo, dito. Ano pa color available? May black. Sure ha? Hindi para mahabol ko kanino gusto mo kasi may mga printed din naman. Actually, bihira ko kumuha ng light color kasi feeling ko marumihin talaga. Diyan na lang yan. Ayusin. Isang ganito. Kuya, aboy mo. Ay, Titingnan ko nga ito mga binigay. Hindi ko muna ipapakita sa inyo ito mga moms kasi surprise. ang ganda. Sinabi bigla, ang ganda. Hindi mo man lang pinili yung maganda-gandang. Ay, grabe. Nangigigil ako sa kapatid ko. Hindi tinanong yung opinion ko. Paano ko i-display ito? Doon sa siyaw. Hindi ko sa ilalim ng kama to pwede. Dapat sa dagat. Tinago na lang. Mamaya ko na nga tignan para maganda. Para maganda yung aking reaction. It's a surprise. So, meron akong black tsaka blue. After this DM, tapusin ko na nga to. Tawagan mo ako DM ngayon na PM mo ko. Thank you so much mga moms for watching. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Sa mga nag-share ng live, thank you so much. Daghang salamat. See you in Hinaguan in a few days left. See you there. I love ya.